Good morning, guys! I am making a breakfast, guys. Kasi alas 10 na ng umaga. Pasensya na, guys, kung makarinig kayo ng maingay na tunog sa labas kasi may landscaping ngayon. Schedule ata nila ngayon putol ng mga grass dyan sa lawn. So, kaya maingay. Coffee. And then, nakapag-scrambled egg na ako, guys. It's done. Ang kulang na lang, itry kong lagyan ng feta cheese, guys. So, in here, nalagyan ko siya ng asin, black pepper, tapos may kamates, 2 itlog. So, katatapos lang niya, guys. Mainit pa to. Lagyan natin ng cheese. Mahilig ako mag-experiment, guys. Ito na yung breakfast natin, guys. We have scrambled egg and avocado. Nahiligan ko ng kumain ng avocado, guys. Tapos, may apples tayo. Pang dessert. May gatas ako dito, guys. Kasi hindi na ako nag-sugar ng aking coffee. So, ang gagawin ko, lagyan ko lang siya ng gatas. First for you, guys. What's it? So good. Yung last. Nandito ako sa sasakyan, guys, kasi aalis ako. Pupunta akong Chinese supermarket. Ayan sila nito. Chopsticks. Ito, pork plate dumplings. So, tingnan natin kung may mga Filipino goods pa sila dito, guys. Tingnan nyo, guys. Meron na din sila nito. Kimchi gyoza. That's interesting. Garlic to. Ang laki buong garlic. Ayan. Meron silang instant boba, oh. Tingnan natin. Open natin, guys. Oh, wow. Look at that, guys. Magkano ba to? Ang mahal, $7.79. Is this matcha? Matcha flavor. Parang bet ko siya. Ayan. Okay. Papunta na tayo sa sasakyan. 70. Okay, guys. Wow. Uwi na tayo, guys. Nag-aapo yung sasakyan ko, guys, sa init. Let's go home. Kita-kits na tayo pagdating sa bahay, guys. We're back home na, guys. Ang dami kong napamili. Naubos, nabawasan ang kayamanan ni Inday. Guys, naka-4 na bag ako, guys. So, mag-haul tayo. First, ito na lang. Bumili ako ng salmon, guys. Ang laki ng salmon nila. Hindi ko lang kita sa sign kung wild salmon ba ito or farm kasi hindi naka-specify doon. May maliliit na prawn, guys, or ito mga pasayan. Next, we have boba. Gusto ko na-try ito, guys. I never tried this before. Vegetable pork dumpling. Hindi ako bumibili sa kanila ng mga ganito. Usually sa Korean supermarket ako bumili, guys. Pero parang hindi na ako makapunta sa Korean supermarket. So, binili ko na lang siya. Ang sabi, authentic Asian style vegetable with pork. Mahilig po ako sa Yakult, guys. Probiotic drink. So, bumili ako. And tofu, guys. Dahil kumakain na ako madaming protein ngayon. Bumili ako ng tofu. Then, syempre, paggagawa ng dumplings, kailangan natin ng dumpling wrapper. So, ayan, guys. Next, alam niyo na, mahilig ako sa mangga. Siyempre, napabili ako ng mangga, guys. And then, i-ano natin to, i-mix natin to pag gagawa tayo ng dumplings. So, it is the whole water chestnut in water. Ito kasi, meron akong parang, alam niyo yung parang silicone, guys. Tinapon ko siya. So, ito na lang ang gagamitin ko. Mas healthier, mas safer ata itong stainless steel, guys. Ayan sila lahat. Hindi na ako nakabili ng mga ketchup, ganyan. So, i-ano ko lang sila, guys. Ilagay ko lang sila sa refrigerator. Ay, dyan na sila. Mamaya natin iluluto.
lutuin. Parang hindi ako sigurado kung makapag-dumplings ba ako ngayon. But we'll see, guys. Ito din. Kasi kailangan refrigerated sila eh. Saan ba? Diyan na lang. Diyan lang muna. Hugasan ko lang sila, guys. Ito kasi, ano na siya, hinog na. So, pwede na itong kainin. Yung iba, medyo matigas pa. Ayan. Guys, magluluto tayo ng ng pot stickers, dumplings. Lulutuin natin siya. Yan. Look at that, guys. Meron na siyang sauce. Lagyan natin ng mantika. Ilong. Maganda yung paggalingi ako dyan. So, mamaya guys, pag nagba-brown na tong crust niya, yung sa bottom, lagyan natin siya ng tubig. Ito yung sauce niya, guys. Ayan. Wala nakalagay kung anong sauce nandito, but i-transfer natin siya sa bowl. Kuha lang ako ng bowl dito. So, lagay lang natin siya dito, guys. Let's check this one. Oh, ito. Oh, tama na to, guys. This is perfect. Pero bakit ito tama na to? Yeah, this is perfect na, guys. I'm gonna add water, guys. Mga 1. Konting tubig lang, guys. Tinakpan ko. And then, antayin natin maluto siya, guys. Yung buong, dumplings. Kuha lang ako ng plato. At i-transfer natin siya sa plato, guys. 1, 2, 3. Oh my God, it's so perfect. Oo. So nice and perfect. Look at that. It's so brown. Dapat kasi nakaganito, guys. Ayan. Yung makikita mo yung bottom niya na brown. Guys, let's try this one. The boba milk tea matcha flavor. First time, so we'll see. Ang instructions nakalagay. Let's open it. Curious ako. Ganito pala siya, guys. Oh, it came by packets, guys. Look at that. Okay. Frozen talaga siya, guys. So, nilagay ko siya sa tubig, guys. Ayan. Ooh. Ayan. Let's wait for mga 1 minute. It's dumplings time! Here's the sauce. Soy sauce, asukal, spicy. Drink natin. It's ready. Curious ako dito sa matcha, guys, na drink. Kung matamis ba siya, kasi wala tayong ina-add na sugar, ice, at saka milk. Gatas lang talaga nilagay natin. Tapos yun na yung instant na powder. So yummy! Sarap niya, guys. Tumatayo ang balahibo ko. Nag-goosebump ako. Wow! Masarap talaga ang sauce niya, guys. Tapos yung dumplings, ang sarap ng timpla. Let's try the matcha drink, guys. Look at that. Nothing. Wow. Nice. Wow, it looks so good.
good. Grabe. Oh, look at that, guys. Ito ay Swiss roll. Yan. Sarap niya, guys. Nag-goosebump ako sa sarap. Hindi po siya matamis, guys. May tamis siyang kunting-kunti lang. Para hindi siya mapait. Pero malalasahan mo yung matcha. Di ba ang matcha? Medyo mapait siya. Ito malalasahan mo ang matcha. Pero nabalance siya sa tamis. Grabe ang lambot niya, guys. Pagkagat mo, pag nasa loob na siya ng bibig mo, natutunaw na siya. Yun, guys. Oh, super spongy din niya. Yeah, bouncy.